Mga binati og minahal kong matalom nun. Okay, katong ganahan mo kayat og balot natay available dire kapit sa 7-Eleven. Kung palit mo ari lang ta guys ha, dire sa 7-Eleven dire sa lungsod sa Matalom. Balot today is Sunday niya September 25, 2022. Balut Tukangan? murag ningaw man daw. Dila na iba niya. Ano dala nga ano niya? Kuan pa kana. Ano to gid? Siguro mo balik ka kay pabalik ko. Guys, palit mo guys. Welcome to TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa